Samantala, Panukalang Dagdag Allowance para sa mga Senior Citizen Association President sa Mangaldan, muling inapila. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Muling inapila sa sangguniang bayan ng Mangaldan na agad na umanusan ng tugunan ang dagdag na transportation allowance para sa mga Senior Citizen Association Presidents. Nasa 1,000 piso sana ang taas o dagdag allowance na ipinapanawagang panukala. Sa ngayon kasi, nasa 500 piso ang kasalukuyang transportation allowance ng mga Senior Citizen Presidents dito. Nagkaroon naman ng consultative meeting sa pagitan ng Federation of Senior Citizens Association of Mangaldan o FESCAM kasama ang alkalde ng bayan upang igiit ang hinihiling na dagdag allowance. Umaasa naman ng FESCAM na makakakuha sila ng positibong tugon mula sa sangguniang bayan upang mabigyan rin ng tugon ang mga pangangailangan sa patuloy na tumataas na presyo ng mga pangunahing produkto. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.